Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky Tara. With DJ Titangelo. And this is Bay's Secret File. Si Bay na 10 taon na ang lumipas pero hindi niya pa rin talaga makalimutan at hindi pa siya nakaka-move on sa kanyang naging situationship 10 years ago dito kay Chip. Kasi daw ito yung tinuturing niya na totga niya. The one that got away. Pero mo yung wala silang label, hindi naging official na sila, pero hindi siya makamove on. Yun eh. Ang weird, no? Di naman naging kayo, pero hindi ka makamove on. Siguro dahil kasi kinantahan siya ng ano, Please be careful with my heart. Baka yun yung parang LSS, di ba may syndrome? Charot, darot. So ngayon, kabisyo, pakinggan na natin ang mga nagbahagi ng kanilang komento. Etong sabi ni Darwin Russell, hindi bawal ang magmahal, be. Ang problema lang, nagpa-fall ka sa taong hindi ka gusto. Tulad ni Chip. Siguro, alam niya na hindi kayo pwede dahil pareho kayong lalaki. Mag-move on ka na lang sa kanya. Tuon mo sa mga ibang bagay ang iyong atensyon na magpapasaya sa'yo. Yan ang sabi ni Darwin Russell. Easier said than done. Ito naman sabi ni Charles. Backburner ka, sender, no? Taray ng backburner. Yung tipong siya na sana si the one, pero biro lang pala yon. Ikaw lang talaga tong talo kasi nagka-feelings ka sa kanya. Umaasa ka, napipiliin ka niya. Oo, hindi ka makapag-move on, pero sana'y kumustahin mo naman ang sarili mo. Baka napapabayaan mo na ang sarili mo dahil ngang sa katotohanan ginawa mo siyang mundo. Sana gumising ka. Tigilan mo na yan, kakaasa sa kanya. Hindi na siya babalik sa'yo. Ano yun? Gusto mo ba bumalik siya sa'yo para sabihin niya na na-realize niya kung gaano mo siya kagusto? Hindi ka siopaw. Tao ka, okay? Kilos-kilos din pag may time. Ito pa sabi ni Jason, ang tagal na ng panahon, di ka pa rin nakausad. Pero ganun talaga, may mga taong hindi nakakalimot sa greatest love nila. Move on ka na lang, mahalin at ayusin mo ang sarili mo, gawin mo ang mga pagpapasaya sa iyo. O ito pa sabi ni Jobert, mahirap talaga yung umaasa ka sa taong nagpaparamdam sa iyo na akala mo mahal ka. At ngayon na ipadala mo na ito sa Rocky Secret Files with Jello, mag-move on ka na. Baka ito lang talaga ang paraan mo para masimulan na ang pag-move on mo. Shoutout sa Team Bulacan Overdrive, lalo na kay Japon Ken Vertudazo, Jeden Seriaca, Alfred, and Albert Agustin. And nag-message din sa atin, dude. Ang talagang nag-send ng secret file na ito. Sabi niya rito, thank you po kasi nabasa niyo po yung kwento ko. Thank you po talaga. Ang haba po, no? May kadugtong pa yan, kaso hindi ko na tinuloy. Okay lang naman kahit umabot tayo ng mga 5 days. Ang tsaga mo, ang galing mo talaga. Tsaga lang yung meron ako. Hindi ka kusayan. Charot with darot. Anyway, ang dami pa pong nag-comment sa ating secret file for tonight. And ako masasabi ko lang talaga dito, mahirap mag-move on. Lalo na kung hindi mo tanggap na hindi na kayo tapos na kayo. Gets mo? Mahirap mag-move on kung hindi mo tanggap na tapos na kayo. Yes. Kung patuloy ka pa rin umaasa. Pero makaka-move on ka pag alam mong tapos na kayo. At wala naman talagang kayo. Yes. May mga tao kasi, partner, na paasa. Feeling mo ba paasa itong si Cheat? Ay, hindi ko alam. Pero may mga tao talaga na paasa, na ipaparamdam sa'yo na napakahalaga mo para sa kanila. Tapos tatanungin mo pa, ba't hindi ka nag-boyfriend? O kaya, ba't hindi ka nag-girlfriend? Kontento na kasi ako na meron ka eh. Gaganunin ka ba? Kontento ka na meron ako?
Siyempre, ikaw naman, habang tumatagal, nahuhulog ka eh. Mhm. Kasi binigyan ka ng hint. Yes. Pero, kontento pala na maging kaibigan lang kayo. Sakit naman nun. Di ba? Dapat kasi linawin eh. Kontento saan? Yung mga ganon. Kontento ka na ano. Yan. Dapat siguro talaga magbigay ka ng question. Kontento saan? Sa pagiging kaibigan. Oh. Kaibigan. O, maganda yun. Kasi pabor yun sa other party, lalo na kung in love na siya dun sa isa. Biglang nagkahiwalay kayo, biglang. Ano yung sabi mo sa akin dati? Kaibigan, hindi. Na mali lang ako ng bye-bye. Kaibigan kasi talaga. Nagkamali lang ako ng bye-bye kasi nakati ako eh. Kaibigan. O baka mali ka lang ng dinig kasi nga ang dami mong tutuli. Kaya, Maglilinis ka kasi. oo, wag lang kasi puro cotton buds yung ginagamit. Gamit ka din ng parang pala na maliit. Yung sandok. Gamitin mo yung may flashlight, diba, na nabibili sa TikTok. Diba, alam mo yun? Yung CCTV. Oh, ay, meron pang ganun, diba? Yung nabibili. Nakokonek sa cellphone. Oo, parang, yung kapag titignan mo yung tenga ng ano. Pero alam mo, ang sarap maglinis ng tenga na sobrang dumi kahit nakakadiri, diba? Alam mo, isa sa mga favorite gawain ko yan. Totoo yan. Ang sarap talaga maglinis ng tenga. Oo. O kaya magpalinis ng tenga. Hindi, ako maglinis ng tenga, dude. Magpalinis ng tenga parang naiirita ako eh. Ako na lang. Oo. Pero yung maglinis ng tenga parang, ganyan. Pag naasar ka na, sugatan mo na onte. Charot. So, magpalinis ng tenga. Oo, para naman na klarado, 'di ba? Malinaw. Clear, oh. Yes. Yung pangdinig mo sa mga sinasabi niya sa iyo. Baka kasi nahuhulog ka na sa mga narinig mo na hindi naman pala yun ang gusto niyang puntuhin para sa iyo. Tsaka dude, alam mo, na-realize ko as we go along with life. I mean, habang nagmamature ako Yes. kailangan maging assertive ka sa pagtatanong. Hindi ka Totoo yan. dapat nahihiyang magtanong. Yan. Kasi kapag nahihiya ka, doon nagkakaroon ng parang mga labo-labo eh. At least kapag nagtanong ka tapos nalaman mo yung sagot, medyo alam mo kung paano gagawin o paano ka gagalaw pagkatapos niyang sagutin yung tanong na yon. Kasi kung sakali man na humindi siya, umuo siya, alam mo eh. Alam mo yung next step mo eh. Tapos makikita mo pa yan through actions. Yes. 'Di ba? Supported ba ng actions yung words na binitawan niya? Tama. Kasi kung inconsistent yan, kung hindi nagtugma yan, ibig sabihin, hindi totoo yung sinabi doon sa Magaling ginawa. lang ang dila. Oh, powerful. Pero mahina sa gawa. Yan! Powerful tongue. Yeah. Yan. Tapos kapag na-discover mo na na talagang magaling lang yung dila, no? Oo. Yung tang mo na yan! Gigigil ako sa tang na yan! Ay, nako. Nakikinig kasi sa atin ngayon eh. Nako-conscious ako. Diyos ka ba naman? De, charot lang with Darot. Yan. Hindi naman, iniisip ko lang, ano ba yung pwede nating masabi sa kanya ng mga paraan para makamove on siya? Yung sinabi mo kanina bago tayo mag-commercial break, Yes. na mahalin mo yung sarili mo. Tama yun eh. Doon natin simulan tong pagbibigay natin ng advice. Mahalin mo sarili mo. Paano mo ba masasabing mahal ng isang tao yung sarili niya? Yung nire-respeto mo unang-una yung sarili mo. Kasi naniniwala ko kapag nire-respeto mo yung sarili mo, nararamdaman at nakikita yan ng ibang tao. Yung energy na iniingatan mo yung sarili mo, minamahal mo yung sarili mo, makikita yan ng mga tao na kapaligid sa'yo eh. Yeah. So, dun pa lang, ibig sabihin, minamahal mo yung sarili mo. Yeah. Totoo yun. Yung para bang, since nakikita ng mga tao yun sa paligid mo, parang alam na nila na hindi mo iaalaw
at hindi mo tatanggapin yung below the standards. Yes. So, kung gusto mo ng matinong relasyon at maayos na relasyon, huwag kang papayag na nasa isang situationship ka lang. Tama. Huwag kang papayag na wala kayong label. Tama. Na ginagawa niya yung mga bagay na ginagawa na magjowa nang wala kayong label. Dapat opisyal. Tama. Huwag kang tatanggap ng pillow o ng unan na wala namang kayo. Tama. Na hindi malinaw kung ano talaga yung intensyon nitong taong to. O kahit nga minsan, di ba, nasabi na ng tao yung intensyon niya sa'yo. Minsan sa dulo, biglang mababali pa eh. Ay, hindi pala yun. Tama. So, klaruhin, assess, mahalin ang sarili. So, yun lang. Alam mo na kung anong gagawin mo sa susunod. Feeling ko naman, kaya naman niya to eh. Yes, tsaka tayo naman makakapagsabi at makakapag-handle talaga ng mga sitwasyon sa buhay natin eh. Naniniwala ako, walang taong gustong pangunahan siya sa nararamdaman niya. Mm-hmm. Walang taong, it's more on a validation na lang naman to eh, yung mga sinasabi natin na, oo nga no, tama pala ako na nararamdaman. Oo nga no, tama pala ako ng ginagawa. And I know na itong si letter sender natin, alam niya na yung gagawin niya eh. Ngunit, subalit, datapwat. Galing mo talaga, partner. Kailangan niya pa rin mapakinggan sa mga taong mapagkakatiwalaan niya kung ano ba yung nararapat niyang gawin at tama ba siya, nasa right track ba siya. In fairness naman so tayo katiwa-tiwala. Oo. Yung mga nakaupo sa gobyerno, katiwalian. Ganun. Katiwa-tiwalian. Tayo katiwa-tiwala, ang mga ibas na nasa gobyerno. Sobrang katiwalian. Pare-parehas kayo. Gulo-gulo. Ang gulo. Parang problemado na nga ako. Problemado pa ako sa bansa ko. Anyway. Pero tama ka dyan. Validation na lang naman na to eh. Yes. Malaki na siya, matanda na siya. Yes. Alam niyo naman ako nung gagawin niya eh. It's just that paalala lang namin sa'yo. Parang mga kaibigan mo sa paligid mo dahil mahal ka, diba? Na mahalin mo ang sarili mo. Balik ka sa sarili mo. Tama. So yun, balik ka lang sa sarili mo, kabisyo. At kami magbabalik para sa programang Top Secrets. And if you want to share your secrets, share it to us at raketera@gmail.com. Kasama pa rin si DJ Raketera. DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This is Base Secret File. Metro's number one. Metro's number one.